Wala ka daw, wala ka daw. Procedure man. So may mga pagkas na lumay na ano. Ang banda ko magulang ko, tapos yung blocks. Sa lapit sa kabulan, 4.5 million din agad. Katako sa distrip din. Aneurysm lang. Tapos, natural pa kabriyan, may makita naman ang komplikasyon. Ito ano? Hindi ko pag nagbalik man siya kay Dong pero grabe, kaya Grabe yung sentok nila, hindi ko. Nag-abless sa loob ng Philippines. Galing naman bayad. Galing din swerte man din yung gulang ko. May international term insurance. So sa 4.5, ito 300,000 binigyan nila. Yung part na sa ilang retirement package mo, benefit lang, for life insurance. dahil yung ginagawa siya dito sa dito na siguro, kay na-gain na siya, mabalik sila sa 11, kay ano na, i-support sa kay February. Mayo. Sabi mo, hindi sa mga sabihin. Grabe. Dito ako nakakuha sa 4.5 niya. Pero yung sentok ko, okay lang.